Bahala ka. So, may buntag nato din ang tanan mga amigong mga amiga no. Karong adlaw natay buhaton nga challenge kay gina-challenge magugwani sad sa akong kauban nga taga Manila. Kay katong the last time nga nagtagalog-tagalog ko, niana siya di daw gunod jud ko kapasar. Bitaw, gahi man jud nung kong Tagalog. Pero kay balo jud ko nga alam ko talagang kung paano magtagalog, guys. Bariyak ka. Hindi lang talaga ako marunong masyado sa ibang mga words kasi nga hindi naman siya namin ginagamit dito sa Cebu. Pero sa vlog na ito ay gagawin natin yan. Meron akong kantang itatranslate sa Tagalog. I know for sure na siguro na play na to sa Manila din. Pero gagawan ko na siya ng Tagalog na version or i-translate ko siya into Tagalog para at least maintindihan din ng ating mga friends and mga future subscribers sa Bariha Kabay channel. So, I'm just here at home. Sobrang pagod kasi nga, 'di ba? November 1st, tapos nag-arrange pa ako ng flowers at pabalik-balik ako from the cemetery going to our house sa Talisay. At yun, sobra akong pagod kahapon. I actually thought of doing a vlog na nag-arrange ako and while we're there sa cemetery, but I realized na it should be a parang intimate, dapat intimate yung moment na yun. So at ayoko ring mag-vlog doon no sa sementeryo, baka meron pa mga kalagba or mga ano ba yan, mga ghost or ano ba basta mga mumu, yung mga ghost, baka merong ma-capture pa doon. So ayoko namang mga ganun, di ba? So ito na lang yung gagawin natin. Meron tayong ita-translate sa Tagalog na kanta, very famous here sa Cebu, and I'm sure mga Bisaya makarelate po to. Makaka-relate din sila sa kantang to kasi sobrang famous nga to dito sa Cebu at Bisaya in general. Pero para lang na alam nyo kung ano ang kantang to, ito po yung Ha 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 Hasula by, sino nga kumanta nito? Kurt Fick. Ano siya, famous, very famous ang kanta to dito sa Cebu. So, hindi na natin patatagalin pa. Atin ang, pasensya na sa buko, atin ang itra-translate ang kantang to para sa inyo at para maintindihan nyo at kung bakit ito ay sobrang famous. Famous sa mga Bisaya. Bariyak ka. Ito na. So, ang first line, before ko pala ito translate, i-play ko muna to. Okay? Maestro, music! Di ta uyab, wala ikaw ugap ko. Yang kanta na yan. So, isa-stop na natin kasi baka makopyright pa tayo. So, ito na. The title of this, ang title ng kanta is Ha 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 Hasula. I don't know if nakita nyo yan, but it's Ha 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 Hasula. Translate ko. So, ang first line dito guys ay may pa sa akong damgo. So, ang ibig sabihin yan, buti pa sa aking panaginip. Ganyan. Aduna pa'y ikaw ug ako. Meron pang ikaw at ako. Ganon. O, kung mauman gani. O, kung yan naman lang pala. May pagmatugkog balik. Buti na lang at matutulog ako ulit. Tama ba? Parang hindi siya. Basta yun na yun. Pukawan ako buwag na mo. Ibig sabihon yan ay gisingin mo na lang ako pag wala na kayo. Ouch! Oh no! Grabe naman tong taong to. Okay, tapos ang susunod na linya ay kuyog-kuyog pa ko ninyong duha. Meaning, sama-sama pa naman ako sa inyo.
Sungog-sungugon ka, tinutukso-tukso ka, paas if nga gikilig apan di ay nagsakit. Nagpapa as if or nagpapahiwatig na ako ay kinilig pero ako pala ay nagsakit. Ako pala ay nasasaktan. Mahal kita. At ang sakit na. Yun na po yun. So, ang chorus nito, Dita Uyab, hindi tayo magkasintahan. Walang ikaw ug ako. Siyempre, walang ikaw o ako. Ang sakit kasi. Apan kung magselos ko, pero kung ako ay magselos, ayaw pagbuot. Huwag kang makialam. Sige na lang taanig, palagi na lang tayong ha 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 katawa. Ha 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 halakha. Ha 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 hasula ning kahintangan. Ha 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 hasula. Ha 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 hustle. I don't know kung meron siyang Tagalog yung hustle or hassle sa mga Tagalog. Pero, yeah, basta yun ang ibig sabihin niyan. So, comment down below if meron kayong alam kung ano yung Tagalog ng hustle. Ano pa ba ang gusto mo? Anyway, ito na. Selos nga lisod gyud kapugngan. Ang selos ay hindi talaga natin maiiwasan. Labaw nagsya ang imong kauban. Lalong-lalo na pag siya ang iyong kasama. Ngano mang mahadlok kang kung mawa ka. Bakit ako natatakot kung mawala ka? Bariyak ka. Ngawa mang gyud ti ka maako. Nga hindi naman kita naging akin. Ay! Sas, kalami. Tapos, maong sorry na, kaya sorry na, or pasensya na. Wa ko gyud damha. Hindi ko talaga ito in-expect. Hindi ko talaga ito naisip. Parang ganun. Akong dakong sala. Ang aking malaking kasalanan. Na fall ko ni Modo promise na in love ako sa'yo. Totoo yun. Promise yun. Di na yun mautro. Hindi na talaga mauulit. Pwede ba naman ganun, di ba? Bariyak ka. Unsaon taman, paano ba to? Wala na ko'y mahimo. Wala na akong magawa. Perming pahisgot na, palaging pahisgot. Yung bang, ano ba to? Palaging pahisgot. Palaging nagsasalita na? Hindi siya ganun eh. Sinira mo ang kanta. Binaboy mo. Palaging, basta yun na yun. Lang ba ko ani kutob? Lang hanggang dito na lang ba? Sige na lang taanig, palagi na lang tayong ha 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 katawa. Ha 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 halakha. Ha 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 hasula. Sa bridge, meron siyang bridge. Awa lang, tingnan mo lang. Magkadayon ranya tapuhon. Tayo ay magiging tayo. Purya-buyag in town. Purya-buyag. Purya-buyag? Hindi ko alam kung ano yung purya-buyag in town. Hindi ko talaga alam. Ayaw na lang ugangal kay Flames ang
huwag ka na lang umangal kasi ang flames na ang nag-ingon, ang nagsabi, maunang sa pagkakaroon. Yan ang sa ngayon. Ha ha ha, katawa. Ha ha ha, halakhak. Ha ha ha, hasula. So yun na mga friends. I hope na intindihan niyo po yung kantang yan. Oo naman, mama. Sir. Sir. Sobrang ganda ng kanta niyan. And at least, alam mo na at na-translate ko ng mabuti naman siguro. Bariyak ka. I just really hope na maintindihan nyo to at, you know, ma-feel nyo rin yung kanta. Kasi masakit tong kantang to. Parang na ano siya, na friend zone ba? Ganon. Tapos na in love na pala siya sa kanyang friend. Pero hindi niya alam ni friend na sakit na pala. Diba? Ang galing ko talaga mag-Tagalog, ano? So, Abi Biswayan, ikaw naman talaga yung nagsabing bagsak ako. So, tingnan mo tong Tagalog to. I hope na naintindihan mo ang Tagalog kong to. Bigyan mo naman ng like etong video na to if nakapasa ako. But anyway, thank you so much guys for watching. Again, if you're new to my channel, don't forget to click that subscribe button and hit that notification bell para naman ma-update kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko dito sa YouTube. And don't forget as well to click like and share this video to your friends para naman at least maintindihan nila ang Ha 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 Hasula na kanta, a very famous Cebuano or Visayas song. So again guys, thank you so much for watching. This is EJ again, your buddy guy. Good morning!